guys! Ngayon ipapakita ko po sa inyo kung paano ako magkulay ng aking sariling buhok. Dahil yung buhok ko ay mayroon na po akong mga gray hair. Ayan o. Makikita niyo po yung gray hair ko. Iko-cover ko po yan gamit ang paborito kong color. Ito po yung lagi kong ginagamit guys. Bijin. Made in Japan. Paborito ko po ito dahil very convenient. Dahil mayroon na po siyang sa loob. Tingnan mo guys. Kompleto na po siya. Ito may gloves. Siyang lagayan. Rin po siyang brush. Tingnan mo yung brush oh. Complete na siya. So kaya paborito ko po siya dahil napakadali po niyang gamitin. Kung makikita nyo guys, medyo bawas na to dahil hinati ko po siya. Dahil yung buhok ko medyo manipis lang, kaya okay lang sa akin yung kalahati. Nako-cover na po yung ko, yung gray hair ko. So ayan na yung, ito yung partner. Tingnan mo. Ito lang ang lalagyan ko ng gloves dahil ito lang din naman yung hahawak sa buhok ko. So anyway, ito na siya guys. I-mix ko siya gamit ito. Gamit itong brush na ito. So ayan na yung mixture oh. Tingnan mo. Ipahid ko lang siya dito. Ganyan. This side. So, yung gamit nitong brush na to is, yan, ganyan, brush mo siya. Para pantay yung natin sa kabila. Hindi na ako naglalagay ng jelly dahil hindi naman siya tumutuloy. Nagpit siya.
Nagpo-focus dito sa crown area dahil ito po yung may mga gray hair ako. Malapit na siya. Make sure nga cover up yung gray hair ko. Kasi ako naman, alam ko naman kung saan yung gray hair area ko. Kaya I have to focus on it. Ito yung gamit ko sa kabila. At ang kagandahan nito, pwede mo itong hugasan at gamitin ulit dahil pati ito. So make sure na yung kulay ay pumapasok talaga sa loob para makover talaga yung nandito yung part na mayroon akong mga gray hair. So I have to leave it for 20 minutes bago ko hugasan yung buhok ko. So pintabi ko lang sa loob, wala namang kulay sa loob. So ayan na guys, 20 minutes na. So it's time to wash my hair para makita natin kung ano yung kinalabasan. Hinugasan. So ayan na yung buhok ko. Kailangan ko na lang ngayon ay patuyuin ito para makita yung result. Natural dry lang po, hindi na dryer para po hindi masira yung buhok. Guys, this is yung gray hair ko. Tingnan mo, napakaganda ng kulay. So yan, that's it guys. That's my new hair color now. So that's all guys. So maybe so hope you like my video guys. So that's the result of my color. I colored it for only 20 minutes. So na-covered na po yung gray hair ko. That's all. Thank you for watching.